again, general education is composed of 5 major subjects: social sciences, English, mathematics, science, and Filipino. Mixed gen ed po tayo ngayon. Lahat po yan madadaanan natin. Let's... Teka lang, nawala na naman. Yun. Once again, sa mga bago po dito, I am Sir Joshua, your coach. Number 1, Gulliver's Travel is a kind of satire. A satire is a writing that blank. Ang isang satirical na writing, it is actually funny. Ulitin ko po. Ang satirical writing is actually funny. Nakakatawa po yung satire. But that is not the main point of satirical writing. The main point of satirical writing is irony. Okay? Pag sinabing irony, nakakatawa siya in the sense that it ridicules or holds in contempt the faults of individuals or groups. Ginagawa na lang nilang katatawanan para medyo easy yung pag-ridicule or medyo at ease yung pag-ridicule. So, an example of that is gumagamit ka ng joke para pagtawanan yung for example, mga faults ng government. Gumagamit ka ng satirical stories, satirical writing para magaan yung issue. Pero yung point pa rin talaga sinisiraan mo or rini-ridicule mo. That's the aim of satire or ridicule someone. Yan yung keyword, ridicule, satire, ridicule. Ang letter B naman, ano yan siya? Aim to entertain and give pleasure. That is comedy. Yan yung letter B. Aim to entertain and give pleasure. Comedy na po yan siya. Next question. 1 point na po ba? Okay ba yung start? 1 point po ba? Naka 1 point po ba? Sige nga. Number 2. Rousseau advised, have a good bank account, a good cook, a good digestion. Okay. What does it talk about? In our society, pag sinabi mong you have a good bank account, you have a good cook, you have a good digestion, then you are secured. As easy as that. Ulitin ko po. If you have a good bank account, you have money, you have good food, you have good health, then you are secured. Letter B po ang tamang sagot. Screenshot muna. Paki-SS in 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sige nga, you are secured. Kasi meron ka ng health, meron ka pang wealth. Sige na. Let's start with question number. Or let's proceed to question number 3. Fails to raise the needed revenue and therefore borrows from other countries to cover its expenses. Example niyan is nagbenta ka, tapos yung benta mo lugi. Mas mahal yung pag-create mo ng binibenta mo kaysa sa bumalik na pera sa iyo. Ano tawag doon? What do you call that one? Productivity, equity, elasticity, or neutrality? Kaya nga ang nire-resort ng mga government, they borrow from other countries. Kasi nga medyo nalugi. What are they failing to do? Ulit, sige, isa-isahin muna natin. Ano ibig sabihin ng elasticity? Ang elasticity is change in demand. Hindi naman siya technically change in demand, but it somehow covers the change in demand. Example ng elastic products is Coca-Cola. Ang Coke natin, di ba? Elastic si Coke in the sense na kapag tumaas yung presyo ng Coke, we can just set aside Coke. Huwag na lang tayong bumili ng Coke. Kasi ganoon ka-elastic si Coke. Ang mga non-elastic naman ng mga product, example niyan is rice. Di ba? Kapag nagmahal yung rice, hindi natin pwedeng i-set aside si rice. Bibilhin pa rin natin, kahit mahal yan. That is inelastic. Inelastic ba or non-elastic? Inelastic. Hindi siya elastic. Pero kapag sinabing elasticity, nababanat, di ba? Na pwede mo siyang, it is parang spring, na pwede mo siyang, pwede mo ma-change yung price niya. However, the demand will also go down. Elasticity. Ang equity naman, it is simply the fairness in terms of distribution. Kagaya sa taxes, di ba? Kung kaunti yung salary mo, kaunti lang din yung tax mo.
habang lumalaki yung salary mo, lumalaki din yung tax mo. That is equity, an example of equity. Productivity naman, it talks about your output and your input. Anong sinasabi sa productivity? Ang magandang productivity is, kaunti lang yung output mo, pero mas malaki yung input kaysa sa output mo. Ibig sabihin, kunyari, nagbenta ka ng yema. Yung paggawa mo sa yema is, for example, 50 pesos lang yung bili mo. Naka-create ka agad ng 50 na yema. I mean, 50 pesos lang yung nagastos mo for the whole yema. Tapos, pwede mong ibenta yung yema for 2 pesos. Tapos, meron kang 50 na yema. So, meron kang input na 100. And technically, meron kang income na another 50. Nagdoble yung pera mo. So, that's a good productivity. Kaunti yung, mas mataas yung input mo, yung benta mo, kaysa sa output mo or yung productivity mo. Now, if ganito yung nangyari, yun, equity means equal, fair. Kapag ganito yung nangyari, mas nagkulang ka sa revenue, nagkulang ka sa output, kasi nga, nalugi ka, kulang ka sa productivity. Letter A po ang tamang sagot. That is letter B. Kulang ng productivity kapag nakulangan tayo sa revenue or nakulangan tayo sa balik. Di ba? Ang revenue is yung balik sa atin, yung parang income natin. So pag nakulangan ka sa income, ibig sabihin, mas mahal yung output mo kaysa sa input mo. Yon. Question number 3, letter A. Question number 4. Which of the following has the largest value? Roy, math! Ito, simple math lang naman ito. Solving lang naman. Sige, isa-isahin natin. Unahin natin si letter A. 3 times C times C, that is 19,686. Tama po ba? And usually, pag kahit isa lang or kahit yung una lang din yung ginawa mo, for example, nandito ka sa 3 times 3. So you already have 9. 9 raised to the power of 2, 4, 6, 7. Meron ka pang 7. Ay, bakit 7? 3 pala. Ayan. Nawa na naman. 3, 3, 3, 3, 3. And then multiply mo na naman, multiply mo na naman, multiply mo na naman. That's how you get this product. 19,683. How about letter B? Bakit nawawala? 9 times 9 times 9. How? Asan yan? Okay, what's the product here? 9 times 9 times 9. Letter B. Sige nga. Ilan ito? 9 raised to the power of 3. 7 to 9. 7 raised to the power of 5. 7 times 7 times 7 times 7. Times 7. That is 16,807. And si letter D naman, 6 times 6 times 6 times 6, that is 1,296. Again, we are looking for the largest value, and that is none other than letter A. 3 times 3 or 3 raised to the power of 9. Tama ba? Tama ba? Tama ba? Marami atang nakakuha ng tamang sagot. Ganado na sa math. Letter A po ang tamang sagot. 3 raised to the power of 9. Next is question number 5. Ito, number 5 daw. Sige. Matang manok. Ano ibig sabihin ng matang manok? Sige nga, ano sa English ba ang matang manok? Sa English, ang matang manok po ay night blindness. Ulitin ko po. Ang English ng matang manok ay night blindness. Di ba? Ang dali-daling hulihin ng mga manok, lalo na kapag gabi. Ice chicken. Chicken eyes. Okay. Ulitin ko po. Ang matang manok ay ibig sabihin nito, or ang translation niya sa English ay night blindness. O, sige. Ano ba ang final answer? Usually, nangyayari kasi talaga yung matang manok kapag gabi. Ang matang manok or night blinded, si Ma'am Julian, si final. Ang night blindness ay letter C, panlalabo ng mata. Nanlalabo yung mata. Letter C po ang tamang sagot. Night blindness or matang manok. Sige, punta tayo sa question number
Ayan. Filipino pa rin. Number 6. Ang salitang apartment ay binubuo ng dalawang cluster. Tukuyin ito. Yun. Kambal ka. Consonant. Kambal consonant. Kambal katinig. Okay, kambal tuko din pala. Sige, ulitin ko po. Ang kambal katinig ay nahanap mo kapag pinagpantig-pantig mo. Yung isang salita. Part met. So, ano yung mga kambal katinig na makakukuha natin? RT and NT. That's from letter A. RT and NT. Kambal katinig po ang tawag doon. Po, kambal katinig. Teka lang po, kambal katinig. Balikan natin. Ito yung mga tinatawag nating phonolohiya, ano? Yung ponemang segmental. Unang-una, basta k, letter K, that is consonant. Ang patinig naman, that is the vowel sounds. Ang diphthongs naman, or the diphthongo, ito yung meron kang patinig, a, e, i, o, u, at saka meron kang malapatinig na letra, that is, o na tunog, that is W at saka yung from the letters W and the letter Y. Ang cluster naman, o yung tinatawag nating kambal katinig, ito yung magkasunod na katinig. Kaya nga tinawag na kambal katinig kasi magkarugtong or magkasunod sila. Ang sagot, letter A. You can screenshot this one. Actually, nabigay ko na ata to last time. Pero sa mga bago or hindi pa ito nasi-screenshot, kindly screenshot. Okay. Sige, let's proceed to question number 7. Okay, let's proceed to question number 7. Process of elimination lang din, ano? Unang-unang criteria is that it should be less than 15. Tanong ko, less than 15 ba lahat? Yes or no? Actually, hindi mo kailangan mag-solve ng napakarami. Ano? Less than 15 ba lahat? Pasok si 5. Pasok din si 12, pasok din si 8, pasok din si 10. So that's less than 15. The next criteria or the next criterion is that when divided by 3, it should have a remainder of 1. Pag dinivide mo daw siya sa 3, there should be a remainder, the remainder 1. Now, tanong ko, pag dinivide mo ba si 5, what is the remainder? Divide mo si 5 sa 3. What's the remainder? Hindi pwede si letter A. Bakit? Hindi naman remainder 1. Meron kang 2 na remainder. How about si letter B, number 12? Ilan yung remainder niya pag dinivide mo sa 3? Is it 1? For number 12, walang remainder. Walang matitira because 3 is a factor of 12. Sa number 8, ilan ang remainder? Hidden sa 1. So, mali din. Dahil natanggal na si A, B, C, of course, wala na tayong ibang choice, kundi si letter D. When divided by 3 has a remainder of 1. Tama po ba? That's 10, of course. And when divided by 4 has a remainder of 2. Tama din po. Meron siyang remainder 1 kapag dinedivide sa 3. Meron siyang remainder of 2 kapag dinedivide sa 4. So, ang tamang sagot is letter D. Pa-SS muna, pa-SS muna. Punta tayo kay number 8. Mag-aalas 5 na, blank umaga, blank magising siya. Okay. Mag-aalas 5 na ng umaga. Bakit nang? Of course, dahil ano yung sinusundan niya? Anong part of speech ito? Sinusundan niya yung isang pangalan or noun. That is umaga or morning. Nang magising siya, bakit nang ang ginamit? Dahil ang sinusundan niya, ay ang sumusunod sa kanya ay isang, saan yun? Ito. Yon. Verb or salitang kilos that is magising. Nang at saka nang. Ulitin ko po, i-discuss muna natin ng bahagya lamang. Paano ginagamit ang nang at saka nang? Una, ginagamit ang nang na N-A-N-G pamalit sa para, upang, na, noong. Yon, para makapasasalit or nang makapasasalit, upang makapasasalit,
ng makapasasalit. So pare-pareho lang po yan ng ibig sabihin. Para sa salitang umuulit, balik ng balik, sagot ng sagot, takbo ng takbo, NANG din po yan. Sagot sa paano. Paano ka paano ka gumising? Gumising ako ng maaga. Sagot sa paano or how. Next, it is also a contraction ng na at saka ng. Pinagdugtong lang siya na at saka ng. Those are examples of the use of ng. Pwede yang gamitin. Yon, sinusundan din or sumusunod sa kanya yon, salitang kilos, mga pandiwa. Ang nang naman, on the other hand, NG, usually talaga, most of the time, sinusundan siya ng pangalan or noun. And also, ginagamit din natin siya sa mga salitang superlative. Ubod ng ganda. Balik din tayo sa unang criteria. Sinusundan ng pangalan. Ubod ng ganda. Oh, beautiful. Beautiful beauty. Ubod ng talino. Oh, intelligence. Lahat ng yun, mga pangalan. Saksakan ng pangit. So those are still followed by pangalan. And also, in English, ito yung of natin. Example niyan, ang mga, ano tawag dito? Alamat ng saging. Yung mga origin of, mga stories of. Sagot sa ano? Kung sina ang NANG, sagot sa paano. Sinang na NG, sagot sa ano. Ano ang gusto mong kainin? Kung kumain ng halo-halo. So, NG ang gamitin. Okay? Paki-screenshot. Okay na po ba? Punta naman tayo sa grammar. Grammar naman, English naman. Mathematics, the most difficult subject in the board exam. Tama ba? Tama ba? Hindi pa kompleto pero nagsusumang-ayon na agad. Ito, common question ito. Okay, sige po, ganito po. In this type of question, kagaya ng sinabi ni Ma'am Kring, wag niyong i-consider si mathematics in plural form because there's no such thing as mathematic. Mathematics is in singular form. Okay? Singular yan siya. Kasi nga, walang salitang mathematic. Example, another word is the word physics. Wala namang word na physics. Okay, ulitin ko po. Walang word na physics. Walang word na physics. So, kahit may S yan siya, it is still singular in form. Balikan lang po natin. Physics. Another example is acrobatics. Wala namang acrobatic. Wala din namang gymnastics. Gymnastic. Tama ba? May word ba na gymnastics? Wala din namang, those words are examples of words na, although nasa S po siya, ulitin ko po, gymnastics. Although meron siyang S, or S yung kanyang huling letter, it does not connote a plural form. Kasi again, they don't have any singular form kapag tinanggal mo yung S because they're already singular in nature. Measles, another common word, measles. Kasi nga, hindi mo pwedeng tanggalin si S para lang maging singular siya because it is already singular in nature. Kapag, ano nga yung basic rule natin dito? A singular subject requires a singular verb. Therefore, ang gamitin mo, remains. Letter C ang tamang sagot. Subject, verb, agreement. Ulitin ko po. The most simple the most simple rule here is that kapag meron kang singular na subject, of course singular na verb. Plural na subject, plural na verb. Ulit-ulit na itong sinasabi, SVA, subject, verb, agreement. Question number 10. Ito, alam ko, mahilig kayo dito. Cold War. Ibang Cold War din pala yun. Sorry. Ang Cold War kasi, tinawag siyang Cold War kasi hindi naman siya madugo. Hindi siya problematic na, that problematic na war na parang merong military forces. An example of that is their space race. Tama?
Yung Amerika at saka yung Russia, they are sending a lot of astronauts. They are doing a lot of space race hanggang sa nakapunta yung Amerika sa moon, yung moon landing. Okay? Hindi sila nag-aaway directly pero nagpapataasan sila ng ihi. Okay? Hindi naman sila nag-uusap din. That is dialogue. Walang dialogue, walang usapan kasi nga cold. Cold sila. Meron silang competition, merong tension, merong conflict. Pero again, walang armed na na struggle. Walang ganoon. Cold lang talaga siya. That is after the World War II. Hindi nag-end ang war. After World War II, nagkaroon ng Cold War. Okay. Number 11. Ito. Which kind of rock is abundant in the Bicol region? Which kind of rock is abundant in the Bicol region? The Bicol region is known for, ayun, asan na yung sinabi ni Ma'am Karin kanina? Chain of volcanoes. Meron silang tatlong active volcanoes. Di ba? Imagine, isang region tapos merong tatlong volcano. Yung Mount Bulusan, Mount Iriga. Rock kapag nasa volcano. Igneous ang tawag doon. Ulitin ko po. Igneous rocks. These are rocks na galing sa mga tumigas na magma. 'Di ba? Lava kapag nasa loob pa. Tapos kapag lumabas na nagiging magma. Kapag yung magma naman tumigas, that becomes lalo na kapag na gano'n na naputol-putol na siya or they are chunked into pieces, nagiging igneous rocks na siya. Okay, ulitin ko po. Again, kapag magma nasa loob, yun, kapag lumalabas, nagiging lava, and yung lava naman, that is what that's what makes up yung tinatawag natin mga igneous rocks. Iriga, iriga pala, iriga. Sige. Ang mga sedimentary rocks naman, from the word sediment, saan mo natin nakukuha yung mga sediments? Sa tubig. 'Di ba? Yung mga sediments or yung mga minerals na nakukuha natin sa mga mga bodies of water. Therefore, yung mga sedimentary rock, nakikita natin siya near rivers, near lakes, near oceans. Actually, nakikita din siya sa mga caves. Yung mga sedimentary rocks. Kasi nga, 'di ba? Kung ma-remember nyo, in the history, yung mga sedimentary rocks, di ba nanggaling sila sa, yung mga cave natin, may mga tubig-tubig yan sila dati. And they're submerged underwater dati. Bumaba lang yung tubig talaga. So that's why sedimentary rocks can also be found sometimes in caves. An example of sedimentary rock is limestone. Yun, sedimentary rock po yun. Di ba made out of waters yun sila. Minerals from water. Next is igneous rocks. Ito yung mga volcanoes galing sa mga lavas na niluluha ng mga volcano. That's why yung Bicol, which is surrounded by a lot of volcanoes, ang dami nilang they're abundant in igneous rocks. Metamorphic rocks naman, ito yung mga rocks na nakikita sa mga matataas na areas. Example niyan yung mga mountain ranges na parang bato na talaga. So those are examples of metamorphic rocks. Ang shale naman is another example of sedimentary rock aside from limestones. Yun. Sige. Okay. Plateau. Ano bang plateau? From plateau, para siyang plateau, ma'am. Yung para siyang elevated na area, pero flat. Iba din siya sa patag. Di ba kasi sa patag, lowland din siya. Si plateau, para siyang nakaangat, tapos flat yung kanyang surface. Those are plateaus. Yeah. Para talaga siyang plato. Naka-flat siya, tapos nakaangat. Those are examples of plateaus. Okay, again, paki-SS muna. Yun. Sige. Next is question number 12. All of the choices tells you what is in the book. Ano yung nasa loob ng libro?
maliban lang sa isa. Kasi ang nakalagay sa isa, sinasabi niya ano yung dapat mong malaman sa book. Pinupuwersa ka niya. Ito dapat yung malaman mo. Ganito, ganyan, ganito, ganyan. It's not talking about the content of the book, but what you should know. As in, ito talaga yung dapat mong malaman. Para siyang dictator. Letter A, yung tamang sagot, does not have the same meaning. Ulitin ko po. Kasi nga, again, this is dictative. The problems about marriage and married life are what a young wife should know in this book. Ito yung dapat mong malaman. Si letter B naman, what a young wife should know about marriage and the possible problems of married life are contained in this book. Ito yung laman ng libro. Hindi niya sinasabi na ito yung dapat mong malaman sa libro. Si letter C naman, letter D, katulad lang din. Ito yung mga dapat mong malaman sa libro. Or ito yung pwede mong malaman sa libro. Hindi sila nagdidictate or hindi sila namumwersa kung ano dapat yung malaman mo. Hindi kagaya kay letter A. Maling-mali. O, wala ding word na contain. Wala ding word na contain. O, di ba? Ibang-iba din siya. Next, kasi nga, again, hindi siya nagto-talk about the content. Wala siyang ganoon. Number 13. Number 13. Which line is produced with a sustained intonation? Ang sustained intonation po, ito yung intonation na hindi pa tapos or nangungusap ka lang. Ulitin ko po. Ang sustained intonation, ito yung mga hindi pa tapos or nangungusap ka lang. That's an example of a sustained intonation. Hindi masyadong nagra-rise, hindi din masyadong nagda-down. Hindi nagra-rise. Ang bilis naman maka-change. Hindi nagra-rise, hindi bumababa din. That is none other than letter. To tell you the truth, di ba? To tell you the truth, that is a statement. Okay? Again, kapag sustained intonation, it is a statement. Nangungusap ka lang, it is a statement. And usually, hindi pa yan siya tapos. Hindi umaakyat, hindi bumababa. Paano mabasahin si letter A? So, B na lang, sir. Paano mabasahin si letter A? Sige nga, paano basahin? Letter B po talaga yung sagot. Actually, tinitest ka lang namin, sir. Sige. Paano mabasahin si letter A? We won the game. Rising, di ba? Rising intonation. We won the game. Kagaya din ng, is the conference room ready? Is the conference room ready? Tama ba ang we won the game? We won the game. Is the conference room ready? Umaakyat din. Nag-change din. Walang sustenance of intonation na budol. Walang rising, walang falling. Ano lang, pa-sustained lang. Again, that is usually used kapag merong statement or hindi pa tapos yung sentence. Yun, mga intonations natin. Rising or statement or di kaya falling intonations. Paki-SS ulit, paki-SS ulit. Number 14, what number is the next in this sequence? Sige, anong pattern natin? Isa-isahin natin. 120 to 260. Ilan yung dinagdag mo? Ilan yung dinagdag? 120 para maging 260? 100? 140. Meron kang 140 dyan. Ito naman, 11,260 and 11,420. Ilan yung dinagdag mo para makuha mo sa 11,420? Nagdagdag ka ng? Nagdagdag ka ng 160. Mayroon ka ng 140, 160. Next naman, 11,420 and 11,600, ilan yung dinagdag mo? What's the pattern here? Ilan yung dinagdag mo sa 420 para makuha si 160? Is it 140? Sige nga, dagdagan natin ng 140 si 11,420. That is only 11,000. Ilan? Yun. 11,000, ilan lang? 560. Kulang pa siya. Ang dinagdag mo kasi dito is 180. So now, are you seeing the pattern?
Nakikita nyo na ba yung pattern? From 140, naging 160, naging 180. Ilan yung next na idadagdag natin? Ilan yung next na idadagdag natin? Kasi di ba yung pattern natin nag-i-increase ng 20. 140, 160, 180. That is, increase na naman ng 200. Very good. So meron naman tayong 200 dito. Now, in 200 natin, yun naman yung idadagdag natin sa last number in the sequence. So that is 11,600 plus 200. Ang sagot, letter D ang tamang sagot. Sige, paki-screenshot. Ulitin ko po. Letter D ang tamang sagot. 140, 160, 180, and then 200. So, hindi siya alternating, ha? Then 200. Yun. Change answer D. Nag-i-increase sila ng 20. Yun. Increase by 20. Paki-SS muna. Paki-SS. Number 15. Ito. English muna tayo. Sige. All of the transitional or cohesive devices below may be used when writing or showing a process except blank. Okay. Sige. A or D. Ano ba talagang tamang sagot? Bigyan ko kayo ng second chance. Mali po si letter A. Mali din po si letter D. Ulitin ko po. Mali po si letter A. Mali din po si letter D. Anong tamang sagot? Sige nga. Ay, okay. Sige nga. Ulitin ko po. Mali po si letter A at saka si letter D. Siya. Ang tamang sagot, letter. Sige, ano ba talaga? Si po ata. Si siguro. Di mali. Di mali. Okay. Sige, what's your answer? Ang tamang sagot po is letter. Mali din po si letter. Letter C ang tamang sagot. Okay? Again, letter C po ang tamang sagot because letter C is usually not used for showing a process. It is actually used to show contrasting ideas. Okay? You are beautiful. Nevertheless. Di ba? Usually, they show, ano tawag nito? Parang mga, however. Yun. Para siyang, however, you are beautiful. Nevertheless, we need someone who is brainy. Contrasting yung pinapakita niya. Finally, moreover, next, they show a process. They show transitions. Example niyan, another example is, Firstly, you mix the butter and the flour. Hindi marunong magluto. Next, nandyan. Next, you have to prepare your buko pandan. Moreover, or in addition, you also have to prepare your sesame oil. Finally, mix them all together. So that's showing a process. Finally, moreover, and next. Ang pinakamalayo kasi sa kanila is nevertheless because it shows contrasting. Example niyan or another example is however or nevertheless. Paktay, wala second chances sa let. Okay? Okay lang magkamali ngayon. Tama ba? Bahala na masaktan kayo ngayon. Di ba? Basta may matutunan kayo in the future. Okay. Sige, number. Punta tayo sa number 16. Sige nga. Ito. Isa-isahin natin. Number 1, the passage of the Jones Law or the Philippine Autonomy Act is given or was signed last 1916. Ang Jones Law, ito siya na nagsabi na kailangan na magkakaroon na tayo ng Philippine legislature. Diyan yun siya sa Jones Law. And ito din yung tinawag nating Philippine Autonomy Act. Kasi nga, meron na parang transition ba, nabibigyan na tayo ng sariling government natin. Pero legislative muna. Si Tyrese McDuffie naman, ito yung
isa sa mga pinakasikat na law kasi nga dito isinaad na magkakaroon na ng 10-year transition yung Philippines before we have our own independence from America. Ang Commonwealth naman, established yan siya after the Tidings-McDuffie. Kasi nga, di ba, kailangan nilang i-transition yung Philippines towards their independence. So, nagkaroon na tayo ng sarili nating formal government. Yun yung Philippine Commonwealth. Ang establishment of public school system, yung mga Thomasites, that is actually one of the first initiatives of the American. Binigay ito, Act number 74 of 1901. Ganun po kaluma yung public school system. That is, ulitin ko po, letter D. 4, 1, change po talaga ni Ma'am Kring. 4, 1, 2, and 3. Nauna mo na yung eskwelahan bago yung gobyerno. Hindi naman technically, ano. Pero the way I memorize this one is that nauna muna bigyan tayo ng school system bago yung government natin. Yun. Pinakalas kasi si Commonwealth. Nauna muna si school bago si government. That is 1901 and then 1935. Nauna si school, that's number 4, and then nauna huli si government, the Commonwealth. Or kahit si Commonwealth lang, hanapin mo lang yung word na Commonwealth, that is the last thing that they did in the Philippine history. Within this group, Commonwealth lang yung hinahanap ko dati. That is number 3. Okay? Pag nahanap mo na si Commonwealth, alam mo na yung sagot. Letter D. 4, 1, 2, and 3. Hindi pala. Nagpalit pa ako. Sige, di ba? Loyalty. Parang hindi ka pa natuto, Ma'am Kring. Punta tayo sa question number 17. Sige, number 17. Anong ibig sabihin nito? Nagbabara ang butas ng ilong ni Roberto sa tuwing na maaalala ang kataksilan ng kaibigan. Ano ang kahulugan ng gaging may salungguhit? Ganito po. Ganito po. Bigyan ko kayo ng second chance. Mali po si letter A, B, and C. Ulitin ko po. Mali po si letter A, B, at saka C. Anong sagot? Sige, second chance. Syaro pa na eh. Mali po si letter A, B, and C. Ang tamang sagot. Letter. Syaro. Ang tamang sagot si letter D. Naiinis. Ay, Diyos mio, nagbabara ang butas ng ilong ko sa inyo. Naiinis ako. Hindi na ayaw nyo na. Hindi ako nagbibigay ng third chance eh. Di ba? Ulit, tanggalin ko na lahat. Letter D. Ang tamang sagot. Naiinis. DDI. Pag sinabi kasing nagbabara ang butas ng ilong, naiinis ka, lalo na kapag naaalala mo, nagbabara yung butas ng ilong mo. Pag barado mo yung butas ng ilong mo, naiinis ka ba or hindi? Naglagot na jud ko. Galit na ako. Naiinis, di ba? Kapag barado yung ilong mo, anong nafe-feel mo? Lalo na kapag yung isa lang yung nababara. Di ba? Taksil yung mga options. Actually, add one out lang din siya. Tama po ba? Add one out. Napagod na sa second chances, Sumasama ang pakiramdam, di makahingal, sinisipon. Ito yung mga literal na definition. Literal definitions. However, ginagamit natin ito as an idiomatic expression or matalinhaga. So hanapin mo yung matalinhaga na definition. Kasi again, si A, B at saka si C, yan yung mga literal na definition. Sumasama yung pakiramdam, sinisipon, di makahinga. Literal yan. But you are using this as an idiom or matalinhaga. Letter D ang tamang sagot. Wag naman yung literal. Di ba? Sipunin ka talaga. Di ba? Pinapagod niyo ako sa second chances. Galit na galit. Sir, kami yung Sir, kami yung sinipon, kami yung nainis, kami yung sumama yung pakiramdam mo. Pasensya. Sorry. Ay, bakit parang kasalanan ko? Okay. Sige nga, nagbabara ang butas ng ilong. Again, wag literal ha, wag literal. Kasi idiomatic expression yan siya. Dapat matalinghaga.
Matalinhaga. Number, sige. Wala man ko nagbasa ba? Number 18. Sige nga, unahin muna natin anong year pinanganak si Joseph para malaman natin anong year pinanganak yung kanyang kapatid. Sige nga, ulitin ko. Kailan pinanganak si Joseph? Kailan pinanganak si Joseph? Dahil 25 years old na siya noong 1983, anong gagawin natin? Ibawas lang natin. That is 1983 minus 25. So, pinanganak si Joseph noong 1958. Now, the next question is, Joseph is 10 years older than his sister. Mas matanda daw ng 10 taon si Joseph. So, kailan pinanganak yung yung bunso niyang kapatid? Hindi 1958 ang final answer, ha? Hindi 1958 ang final answer. That is Joseph's birth year. But we are looking for her younger sister's birth year. Agoy! Di ba? Nauna lagi yung answer. Nauna sa pagsagot. That is 1958 plus 10 years. Kasi nga, 10 years older si Joseph. Therefore, 1968. Pinanganak yung kanyang nakababatang kapatid. Agoy! Nascam na naman sa she. Nayatis na. In what year could she had been born? Ulitin ko po. Hindi din pwedeng magbawas, ha? Bawal din bawasan kasi nga older. 'Di ba kung mas matanda ka, mas matagal yung year mo. Bawal ka din mag-minus ng 10 kasi mas magiging matanda yung kapatid mong bata. Dapat mag-add ka ng 10 kasi mas matanda ka ng 10 taon. Oh, logic. Mindset ba? Mindset. Nabudol. Ulitin ko. 1983 minus 25 para makuha natin yung birth year ni Joseph. That is 1958. The next question is, or the next given was, Joseph is 10 years older than his sister. So kung 1958 si Joseph, kasi siya yung pinakamatanda, 1958 siya. Dagdagan mo ng 10 years para sa kanyang bunsong kapatid na babae. That is 1968. Sorry, sir. Sorry, sir. Yeah, yun, gi-minus. Bakit mo? Bawal i-minus, ha? Kasi kung minus mo yung 10, naging 1948. Eh di mas matanda na ngayon yung kanyang nakababatang kapatid. So hindi din to pwede. Plus 10 kasi nga that's how we calculate our years. Sige, move on tayo ulit. Ang bilis na maka-move on ngayon, ano? Sanay na sa sakit. Sige, punta po tayo sa question number 19. Oh, masakit kasi sa mata. The sentence below is wrong because blank. Ito, I think na-discuss na natin ito dati pa. Basahin ko. Half of the applicants pass the exam, the other half of them flunk the test. Half of the applicants pass the exam, the other half of them flunk the test. Nakakahinga ka pa ba kapag binabasa mo yan? Ano tawag dyan? Ano tawag dyan? Sa Bisaya pa, nagdinaganay. Or in Tagalog, yung mga sentence mo nagsitakbuhan sa isa't isa. Ano ba sa Tagalog doon? Sige. May clue na 'yon, ha? Anong sagot? Letter. Hindi ka nakakahinga kasi hindi siya gumagamit yung sentence na ito, hindi siya gumagamit ng mga pause, ng mga comma, ng mga semicolon, ng mga punctuation marks like period and whatnot. Ang tawag po dyan is none other than run-on sentence. Ulitin ko po, pag imuhang mga sentences nagdinaganay, kapag yung mga sentences mo nagtakbuhan ng walang hinto, walang hintuan, that is a run-on sentence. Yun, walang quit, walang pause, walang period, and whatnot. It is a run-on sentence. Another example, run-on sentence. Ang ibig sabihin kasi ng run-on sentence is yung mga fused sentences without
adequate signs or symbols. Walang comma, period, or semicolon. Kulang na kulang. Example, I was hungry, I ate lunch. I was hungry, I ate lunch. Is that correct? Mali din po. So, pwede mong lagyan ng, anong pwede mong ilagay para matama ito? Anong punctuation mark yung pwede mong ilagay para matama ito? Pwede mong lagyan ng tuldok. I was hungry, I ate lunch. So, meron ka ng dalawang independent sentences. Pwede ding semicolon. I was hungry, I ate lunch. Pwede din. Pwede mo ding lagyan ng comma. But be careful kapag naglalagay ka ng comma kasi nga, kailangan mong gumamit ng fan voice or coordinating conjunction. For and nor, but or yet so. Again, kung gumagamit ka ng comma, lagyan mo dapat ng fan voice or coordinating conjunctions. Yun, isa yan siya. Ang faulty parallelism naman, i-discuss lang natin yung mga choices, ano? Faulty parallelism, hindi siya parallel, hindi sila magkakatugma. Example, loving means to give and receiving. Mali po ito. How will you make it correct? Faulty parallelism. Ito, palagi natin itong nadidiscuss last time, or last week ba yun? Faulty parallelism. Wala siyang parallelism. How will you make it correct? Loving means to give and receiving. Pwedeng? Loving means pwedeng to give and to receive, or pwede ding loving means giving and receiving. Parallel na sila. Kung gumamit ka ng preposition na to, gumamit ka din ng preposition sa lahat ng nililista mo. Kung gumamit ka ng gerund, ing, then gumamit ka ng ing sa lahat ng nilistahan mo. Loving means giving, receiving, respecting. So pag naglilista ka, dapat parallel sila. Okay? Giving, receiving, to give, to receive, and so on. Pwede mo yan gawin. The last one is dangling modifier. After ang dangling modifier, ibig sabihin ng dangling, kumbaga nagabitay lang ba sa Bisaya? Nagabitay or, ano ba sa Tagalog nakabitay? Nakasabit lang, tama ba? Or parang naiwan sa ere. Dangling modifier, iniwan siya sa ere. Wala siyang minumodify. Meron kang modifier, meron kang adjectives, meron kang adverbs, meron kang description, pero wala doon sa sentence yung dinidescribe mo. Example, nakasabit, nakabitin lang. Dangling tawag doon, nakabitin, nakasabit. Hindi siya nahulog, wala siyang pinaglalagyan. Yun. Example niyan, after reading the book, the movie made more sense. Wala kang dinidescribe dito. Kasi hindi mo alam sino yung nag-read ng book. Sino yung natapos magbasa. Parang hanging, parang nakabitin, that is dangling, nakabitin lang, walang lalagyan, walang pinaglagyan, walang pupuntahan. Kagaya nito, after reading the book, the movie made more sense. Sino nanood ng movie? Sino nagbasa ng book? Di ba? Murag relasyon, naiwan ka lang sa ere. So, paano mo lalagyan yan? Paano mo gagawing itatama yan? Pwede mo siyang i-revise. After reading the book, I thought the movie made more sense. So, meron nang gumagalaw. Meron ka ng subject. Meron ka ng minumodify. I thought the movie made more sense. Last item before our break. Last item po tayo. Last item na lang. Last item na lang. Number. Na-screenshot niyo po ba lahat? Na-SS po ba lahat? Screenshot man lahat, no? Sige, ito tag number 20. Number 20, isang kayumanggi ang nabuwal sa Bagong Bayan. Na-bonus tuloy yung tuloy yung number 20. Isang kayumanggi ang nabuwal sa Bagong Bayan nang dahil sa pagmamahal sa inang bayan. Anong uri ng patayutay na pahayag? Ano ibig sabihin ng kayumanggi? Pag tinawag ka na kayumanggi, ano ibig sabihin nun? Isa kang kayumanggi. Nakita ko ang answer. Anong tawag nun? Pag tinawag ka na ikaw ay isang kayumanggi. Ikaw ay isang? Yun. Instead of calling you a Filipino, ginamit nila yung another term, which is kayumanggi. Again,
pag sinabihan ka na kayumanggi, ikaw ay Pilipino. Therefore, merong pagpapalit ng tawag. Ulitin ko po, pagpapalit ng tawag. Pagpapalit ng tawag, that is kayumanggi. Pagiging kayumanggi. Parang instead of saying nanay, pwede mong tawagin na ilaw ng tahanan, di ba? Yan yung pinaka magandang example natin. Instead of saying Filipino, tawagin mo siyang kayumanggi. So that is pagpapalit tawag. Letter A. Yon! And that ends our first part. First part pa lang po yan. Kumusta po ang ating mga puso? Yon! Okay. Nakita tuloy. Question number 21 best describes veins. Ano nga yung keyword natin dito? Veins. Kapag veins, they carry blood. They carry blood back to the heart. Again, kapag letter V, veins, that is back to the heart. Bloods towards the heart. Letter D po, ang tamang sagot. Sige. Paki-screenshot. Okay. Ito din po. Ito yung tinatawag nating mga mga blood vessels natin, yung mga tagadala ng dugo sa iba't ibang parte ng katawan natin. Meron tayong veins, meron din tayong tinatawag na arteries and capillaries. Ganito lang po. Kapag tinawag na siyang veins, letter V, back to the heart ang purpose niyan. Ulitin ko po. Kapag veins, that is back to the heart. Pabalik sa heart. Yan yung purpose ng veins. Yan yung tinatawag nating mga deoxygenated blood vessel. Wala na siyang oxygen. Kaya nga, babalik na siya sa heart kasi wala na siyang oxygen. Ito din yung kulay niya, color blue. Pero hindi ganyan yung kulay niya in real life. Anyway, back to the heart, letter V, veins, back to the heart. Kapag arteries naman, letter A, away from the heart. Again, going back to the heart and then going away from the heart. Ang isa pabalik, ang isa paalis. Arteries po yun siya. Kaya nga kulay pula ang arteries kasi that is oxygen-rich na mga blood or oxygenated blood. Veins, back to the heart. A, arteries, away from the heart. Meron din tayo tinatawag na capillaries. Basta letter C, capillaries are cute. Kapag capillaries, ito yung mga cute na mga blood vessels. Bakit cute? Kasi napakaliit ng capillaries. It connects the veins and the arteries. Napakaliliit ng capillaries. Basta letter C, cute. Mga connect veins and arteries. Yun na po. Veins, back to the heart. Arteries, away from the heart. Kaya pa ba? Tamang-tama? Sige. Punta tayo sa question number 22. Spends more than what it solicits in the form of taxes. Mas marami kang ginagastos kaysa sa mga nakukuha mong buwis. Anong mangyayari? Sige, ang sagot. Ganito po. Ang tamang sagot dito is none other than letter. Asan yung iba? Kumusta na yung iba? 60 po tayo dito. Asan yung iba? What's your answer? Sige nga, what letter of your answer? Letter. Sige, ganito po. If you're spending or if the government is spending more than what it solicits in the form of taxes, therefore, magkakaroon po tayo ng fiscal deficit. Sobrahan sa deserve. Fiscal deficit po ang tawag doon. Sa mga sumagot ng fiscal overspending, that is actually one of the reasons or one of the ways to achieve fiscal deficit. Again, fiscal overspending is one of the factors that leads to fiscal deficits. Okay? Fiscal overspending yun. Another example is unbalanced na mga unbalanced na mga budget. Hindi binalanse ng maayos, hindi inallocate ng maayos, magkakaroon ng problema sa pera. Fiscal overspending and unbalanced budget leads to fiscal deficit. So that is what we call spending more than what you solicit. Letter D po. Pinatawanan na lang tayo ni Ma'am Liban.
Again, letter A is the correct answer. Number 23. Teka lang, balikan natin. Sige po. The answer here, again, balikan po natin yung yung rational and dangling modifiers. Sila yung mga iniiwan sa ere. Bakit? Meron silang modifier, merong description, pero wala silang dinidescribe. Anong sagot dito? Unang-una, punta tayo kay letter D. While taking the inventory, the store was closed. Tanong ko, sino nag-i-inventory? Sino nag-close ng store? Nasabi ba or hindi? Hindi na ilagay. So, mali si letter D. Letter A. To compete in the race, a form must be completed. Sino magko-compete? Sino magko-complete din ng form? Wala. Wala. Sige. Letter. Sige, anong sagot? Letter B. When the cat scratched at the door, we let her in. Merong nag-scratch sa door, yung cat. Merong nagpapasok sa kanya, kami yon. We let her in. Si letter C, mali din po si letter C. Wrapped in my blanket, the cold was no problem. Sino ang naka-wrap sa blanket mo? Yes, it was your blanket, but who is wrapped in your blanket? Ang nakalagay lang doon, wrapped in my blanket. Pero wala talagang dinidescribe. Sino ba nakarap sa blanket mo? Blanket mo lang. Pero hindi natin alam sino nakarap. Galit yan. Galit yan. Sige, again, letter B. Meron kang dinidescribe or meron ka ng subject in this case. Wala nang dangling modifier kay letter B. Kaya pa ba? Sige, punta tayo sa question number 24. The vertex angle of an isosceles triangle is 30 degrees. What is the measure of one of the base angles? So for instance, meron kang isang isosceles triangle. Isosceles yan siya. Sige. Ito yung vertex angle mo. Yun, nandito sa taas. Ang base angles mo naman, congruent yan sila. Or the same. Equal yan sila, identical. And the same with the legs. Identical yan sila. Isosceles triangle. Natanong ko, if the vertex angle daw is 30 degrees, yun, 30 ito. Now, what do you think are the degrees of the base angles? Ba't naglalag ako, sir? Alam mo, sir, hindi kita marinig. I-exit ko muna, sir. I-review ko muna, i-restart ko muna, sir. Tanong ko sa inyo. Ano na naman? Tanong na naman. Sige, solve. Dapat ko meron tayong lapis pang drawing. Sige nga. Pasa ko. Okay, letter D, letter C, letter B, letter D. The vertex is 30. Unang tanong ko sa inyo. Sa isang triangle, what is the sum of its interior angles? Ulitin ko po. Sa isang triangle, what is the sum of all of its interior angles? Ipag-i-add mo lahat ng angles sa isang triangle. What is the sum? 180. So, meron ka dapat 180. But the only given is 30. Therefore, para malaman natin kung ilan yung remaining angles, ibawas muna natin si 30 kay 180. We are now left with 150 degrees. And knowing that the base angles are congruent, di ba sa isosceles triangle, congruent daw yung dalawang base angles. Ibig sabihin, they are the same. How will you divide 150 into 2 equal parts? Ilan yon? Kasi nga, the same yung angles mo. So, meron ka pang dalawang angles na natitira. That is, yun. Ang 150, hatiin mo lang sa 2 equal parts. Then, therefore, you can get 75 degrees in each base angle. That is, letter B ang tamang sagot.
Yung, parehas sila, 75. Tama na. 75, letter B. Yun. Sige, punta po tayo sa question number 25. English naman tayo. I strongly propose that colleges and universities allow smoking among students in the campus. Sino sa tingin niyo yung magsasabi ng ganyan? Para daw ma-ease yung tension, mawala yung pressure, mawala yung heavy demands ng mga academics natin. Sinong pwede magsabi niyan? Kasi wala namang benefits yung yung smoking. Ang magkakagusto lang talaga ay yung mga taong nagsusmoke. Kasi sila din yung talaga yung nagpo-push or may gusto niyan. So as easy as that. Again, if someone says I strongly oppose that colleges and universities allow smoking among students, therefore, gusto din yan sila din magsasabi nito, yung mga estudyante na naninigarilyo. Again, the answer is letter C. Letter C po. Yun. Number 26. Tanong, who is the Greek tragic writer who wrote Medea? Okay, yun. The answer is none other than, C, sure. Letter C, Euripides. Euripides. Letter C po, ang tamang sagot. Si Sophocles naman, siya yung writer ng Oedipus the King. Dito po nanggaling yung salitang Oedipal complex. Doon sa kay Sigmund Freud. Dito po nanggaling sa sinulat ni Sophocles, Oedipus the King, wherein siya yung anak ng hari na kinuha siya sa kanyang family. Tapos nung paglaki niya, bumalik siya sa castle nila, tapos gusto niyang i-dominate. Hindi niya alam na parents niya pala yon. So, nung napatay niya yung hari or natalo niya yung hari, inasawa niya yung queen, of course, kasi ganun dapat. Without knowing na yung inasawa niya na queen is actually his mother. Di ba? That is what we call the story of Oedipus the King. Ganyan kalala. Next, si Aeschylus naman is the father of tragedy. Okay? Again, Aeschylus is the father of tragedy. Paki-screenshot naman po. Ang saklap. Yeah, ganun po kalala. Sige. Next. Okay na po ba? Let's proceed to question number 27. English pa rin po. Literature. Which poem by William Ernest Henley answers the question, do humans control their own lives? Remember, Invictus, Precious Stones, The Aldo King. Sige nga, what's your answer? Actually, yung tinitingnan ko lang na letter dito is letter V. Dito, lives. Basta may letter V, lives. Anong sagot? Ang sagot, meron ding letter B. Ito po, Ma'am Naysan. Ma'am Naysan, ito po yung isa sa mga tips. Huwag pahirapan ang sarili. Invictus ang tamang sagot. Letter B, kasi may V. Invictus, how our own lives. Invictus. Invictus ang tamang sagot. Di ba? Hindi ako mahihirapan mag-review. Sige, punta tayo sa next question. Question number 28. Sige. Yon, kapag may tali ka sa ilong, wala kang sipon, wala kang pangamoy, wala ka ding walang pangamoy. Ano ba? Hindi din nawala yung pangamoy mo. Ginagawa ko. Nasa ilalim ka ng kapangyarihan. Letter A ang tamang sagot. May tali sa ilong ang pulis na yan. Kaya napakawalan ang mga bata ni Mayor. So nasa ilalim ka ng kapangyarihan. Parang Encantadia lang. Sige, ang tamang sagot po is letter A. Now, tanong ko, how about number, again wag isasagot dito yung literal. How about number 29? Kapag yung number sa numerator at saka yung number sa denominator
is closer to each other, then they have larger value. Yan yung tinitingnan ko kahit hindi ko na sinusolve. Ang sa akin, kung magkadikit yung number ni numerator at saka ni denominator, kung sino yung pinakamas dikit, sila yung may pinakamalaking value. Yan yung ano ko, tamad kasi ako. Yan yung ginagawa ko. Hinanapan ko na lang ng butas. Pag mas dikit yung number sa numerator at saka sa denominator, mas malaki yung value nila. Sige nga, sino yung mas dikit diyan? 3/4, 4/15, 12/24, 5/9. Kapag mas dikit yung numerator at saka yung denominator, mas malaki yung value. Letter. Ayun. Si 3/4 kasi, that is 0.75. Si 4/15, that is 0.26. Yun, kay Sir ano? Ito kay Sir. Natin kay Sir Leron. Ang kaya naman, ito, ano tawag ito? 0.26 or 0.27. Si 12 naman, 24, hatiin mo lang, that is 0.5. 5/9 is 0.55. The biggest is yung 0.75, that is 3/4. Yun din siya yung yun na nga. Yung sinasabi ko, dikit sila, ano. And the smaller the number din kasi talaga, katulad nung sinabi ni Ma'am Kring. Mas malapit si numerator at saka si denominator, mas lumalaki yung value nila. Lalo na kapag magkapareho talaga yung numerator at saka denominator. Number. Sige, punta tayo sa question number 30. Sige nga. Number 30. Math ulit. Mas dool. Tama, Mama Marisa? Nakuha na, Mama Marisa? Di ba? Kapoy solve. Nakakalito mag-solve. Mahirap mag-solve. So, hanapan talaga ng paraan. Sige. How many times does the digit 2 appear? Discuss natin. Kaunti lang, ano? Basta 30. 1 to 30. Anong sagot? 13. Again, basta ang question dito is 1 to 30, ang sagot 13. Letter A po ang sagot. Isa-isahin natin. Meron tayong ilang beses daw bumalik yung number 2. Ulit. Sa numbers 1 to 30, ilang beses mo makikita si number 2? Okay. Bilangin natin. 2, isa. Sa 12, meron din isa. Sa 20, merong isa. Sa 21, merong isa. Sa 22, merong dalawa. Sa 23, merong isa. Sa 24, 25, 26, 27, 28, 29. Meron tayo, suma total, 13. Number 2 digits. Kasi, merong dalawa. Yun, merong dalawa sa 22. Na-scam agad, ano? Alitin ko po. If the counting numbers 1 to 30 are written down, how many times does a digit 2 appear? Ilang beses? 20. Nabudol sa 22. Nabudol sa 22. Sige, ulitin ko po. Meron tayong 13 na number 2 digits that will appear in 1 to 30. Ganun lang po. Basta 1 to 30, ang sagot 13. Again, basta 1 to 30, ang sagot 13. 1 to 30, 13. Parang Toyota 50 lang yan. 12 kable. Ganun lang. A pala. A pala. Number 31. In Joyce Kilmer's poem, ito, alam natin to. Trees. What part of the tree is referred to in the following lines? A tree whose hungry mouth is pressed against the sweet earth's flowing breast. Okay, sige. Letter. A tree whose hungry mouth is pressed. Ulitin ko po. A tree whose hungry mouth is pressed against the sweet earth's flowing breast. Sino ba yung nakadikit sa earth? Ang fruits, ang roots, ang stems, ang leaves. Ulitin ko po. Against the sweet earth's flowing breast. Sino ba yung nakadikit sa earth? Ang fruits, ang roots, ang stems, ang leaves. Kaya ako, sure ako, hindi fruits yon. Ulitin ko, sure ako, hindi fruits yun. Maliban lang siguro, tama, mga root crops, hindi man yun fruits. Ano. Sige. 3. Daycare si Ma'am Marisa. Di ba? 3 years old, nakakatuwa. Kasi mga formative years ba? Mga small wins. Ulitin ko.
A tree whose hungry mouth is pressed against the sweet earth's flowing breast. Sino nagbibigay ba ng ng nutrients? Or saan ba nauuna yung nutrients ng ating mga puno? Final answer na yan? BDI. Ulitin ko po. Letter B ang tamang sagot. It is pressed against the earth. Nasa earth siya mismo. Grabe kaluding na sir. Sige lang, Ma'am Mylen. Recorded naman. Okay lang yan. Roots pala. Ang leaves pala. Sige, balikan natin. Number 31, letter B. Paki-screenshot, paki-screenshot, paki-screenshot. Sige, okay na po ba? Number 32 tayo. Yun. Sige, isa-isahin natin yung choices, ha? Ay, baliktad. Sige, mali pala, Ma'am Timmy. Oh. I-hide ko muna yung comment mo, Ma'am Timmy. Baliktad pa, baliktad. Yo! Sige. Okay, dun tayo. Hila mo'y tabak. 5. Ang bulaklak nanginig. 7. Sa paglapit mo. 575. That is not Tanaga. Kasi si Tanaga, hindi siya 3 lines, kundi 4 na lines sa isang stanza. And 7 syllables. Itong Tanaga kay Ildefonso Santos, ito yung parang haiku sa Philippines. Pero instead of 575, 7 syllables lahat ng lines. And then 4 na linya. Ang haiku naman, 3 lines, katulad nitong tutubi, 575 syllables. Letter B po, ang tamang sagot. Yun. Ang epiko naman po, baka malito kayo, epiko is actually a poem. Diba? Epic poem. Ang uyayi naman, pwede niyo itong i-process of elimination si uyayi. Kasi si uyayi ay hindi poem. Isa siyang awiting ano tawag kay uyayi? Uyayi, dungaw, ano ba? Kundiman. Ano tawag sa kanila? Mga awiting? Awiting mo? Anong sagot? Awiting? Kundiman, dungaw, ano pa ba? Sambutani. Ano tawag doon? Mga awiting? Hindi pambata, hindi nursery rhyme si uyayi. Awiting bayan. Again, ulitin ko po, ito yung mga awiting bayan. Hindi bata, kundi bayan. Ulitin ko po, awiting bayan kasi si uyayi, hindi siya po. Okay. Awiting bayan. Number 32, paki-screenshot ulit. Paki-SS in 1, 2, 3, 2, 3, 1, at 3, 2, 1. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Number. Sagot. Tanong. How many vertices does a rectangular solid have? In layman's terms, ito yung mga tawag diyan, mga punto or mga points where different faces or different lines intersect. Ito po yung tinatawag nating vertices. Yung mga punto o yung mga points. 1 here, 2 here, and then may dalawa pa sa likod. 1, 2, 3, 4. And then another 4 here. Meron kang ilang vertices? 4 in both sides. Meron kang 8 vertices. Ayun. Pag sinabi naman nating edges, ito naman yung mga, ito, edges. 1, 2, 3, 4. Meron pa. 5, 6, 7, 8, 9. Sa likod pa, 10. At saka sa baba, sa likod, 11, 12. Tama ba yung pagbilang ko? 12. Meron tayong 12 edges. Balikan ko. There are 12 edges. How many faces? Yun. 6 faces. Isa dito, sa taas. Balikan natin. Isa sa taas. Isa sa harap. And then, isa sa gilid. Isa sa baba. Isa sa another gilid. At saka isa doon sa likod. So, you have 2, 4, 6 faces. So that's the vertices, the edges, and the faces in a rectangular solid. Again, magkaiba ang rectangular, magkaiba din ang rectangle lang at saka ang rectangular solid. Iba po yan sila. Yon. Now, let's proceed. Number 34. What is the key idea expressed in the stanza below?
Time is a pair of scissors, and life, a bolt of brocade. When the lost section is done, the scraps are committed to a bonfire. Ang pinakapunto nito is birth and death, or life and death. Diba? According to this, life is like a bolt of brocade. Pag nawala yung bolt, patay ka na din. Diba? The scraps or you are committed to a bonfire. That is a that's what we call transitory of life, or yung mga transitoriness of life. Again, ang pinag-uusapan natin dito is life. Okay? Transitoriness of life is kapag nawala yung bolt, nawala yung section, therefore you are already going down. Di ba? Parang mamamatay ka na din. That is part of transitoriness of life. Letter A, life. So ang answer is A, yun, life. Dahil ang sagot letter A, life po, it's all about life. Yun. Si line 1, it's about time. Si line 2, line 3, line 4, they're all about life. So ang key idea talaga dito is all about life. Okay? Paki-screenshot, paki-SS, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Number 35. Ito, math na naman. If July 12, 2003 fell on a Tuesday, on what day will July 12, 2009 fall? Di ba napapansin natin sa calendar? In every calendar, nagmo-move lang naman ng one day yung mga dates. Kunyari, Monday ngayon, ang July 12. Next year, magiging Tuesday na siya. Next year, magiging Wednesday na siya, and so on. Meron tayong, ilang movement yung ginamit niyo? Ilang movement? Bakit niyo nakuha yung sagot? Ilang movement yung ginawa ninyo? From Tuesday. How many movements? Ilang movements yung ginawa ninyo? Yon, sige. Isahin natin ha. July 12, 2003 hanggang 2009. So that is exactly 6 days. Kasi 6 years. Di ba? Sa 6 days na yan, sa 6 years na yan, kailangan mo ding mag-move ng 6 days. Kasi nga, every year, di ba, nag-move tayo ng isang araw. From Tuesday, nagiging Wednesday sa the next year, nagiging Thursday sa next year. That is 6 days. However, katulad nung sinabi kanina, meron tayong tinatawag na leap year. Meron tayong leap year. Paano natin ma-identify na yung isang year leap year? Malalaman mong leap year ang isang year kapag divisible by 4 siya. As in, fully divisible by 4. Walang remainder. Within 2003 to 2009, anong mga numbers ang divisible by 4? Anong mga year ang divisible by 4? Ulitin ko po. Between 2003 to 2009, anong year ang mga leap years? Again, divisible by 4 ang mga leap year. So, 2003 to 2009, asan doon ang mga leap year? Meron kang 2000, 2004, ano pa? And yun, and 2008. And pag sinabi nating leap year, the year is added with a single day on the month of February. Ibig sabihin lang din po nun, every leap year, hindi lang po tayo once nagmo-move, kundi twice tayong nagmo-move. So therefore, you have to add another movement sa 2004 and then another movement sa 2008. Tig-isa yan sila ng movement. So dadagdagan mo si 6 days ng ilang days? Ilang movement yung nadagdag? Kasi supposedly 6 days lang. Pero meron pala tayong 2 leap years. Ilan yung dinagdag? Magdadagdag ka din ng 2 days. Therefore, lahat, all in all, you will be moving 8 days from Tuesday. Ulitin ko po. Kunyari, nandito tayo sa Tuesday. Move tayo ng 8 days. 1, 2, 3, 4, 5. Balik tayo. 6, 7, and 8. Anong tamang sagot? Letter C. Wednesday, jud ni ba? So, Wednesday po ang tamang sagot. Sige. Number 36 tayo. Anong uri ng tayutay ang ginagamit? Sige. Pag sinabi o narinig mo yung salitang nabasa mo na ba si Shakespeare, anong ibig sabihin noon? Nabasa mo na ba ang mga libro na sinulat ni Shakespeare? Pero,
Instead of saying libro, ang ginamit mo ay salitang Shakespeare. Ano ang tawag doon? Pagpapalit tawag or metonymia. Ulitin ko po. Pagpapalit tawag or metonymia. Again, example of metonymia, instead of saying inay, gagamitin mo ilaw ng tahanan. Katulad ni Shakespeare, instead of saying libro, ginamit mo yung salitang Shakespeare. Ang synecdoche naman is, again, that is part of part of a whole. Example is, instead of saying Helen, ang gagamitin mo lang is face that launched 1,000 ships. Synecdoche po yun. Instead of saying Manny Pacquiao, kamao lang yung sinabi mo. That is synecdoche. Parts of their body. Ang kay Shakespeare kasi, hindi naman part of the body of Shakespeare yung kanyang mga libro. Meron lang pagpapalit tawag, pero walang pagpapalit saklaw. Letter B, ang tamang sagot. B pala. Okay. Mali pala. Ayun, hindi siya part of a whole. Kasi si Shakespeare, hindi naman part ni Shakespeare yung mga books. Okay? They are different identity. They are different concepts. Metonymia na po yun kapag magkaibang concepts talaga. Okay. Sige. Ayun, hindi naman bahagi ng katawan ni Shakespeare yung kanyang mga libro. Number 37. Sige nga. Which number has more than 4 factors? Ano ba yung mga numbers na pwedeng i-divide sa 99? Pwedeng 1? Ano pa? Pwedeng 3? Pwedeng 9? Pwedeng 11? Pwedeng 33? Pwedeng 99? Sa 93 naman, pwedeng 1, 3, 31, 93. Sa 95, you have 1, 5, 19, 95. At saka sa 97 naman, ito yung tinatawag nating prime number. Kasi siya at saka yung number 97 at saka yung number 1 lang yung kanyang mga factors. Pag prime numbers kasi, you only have 2 factors. 1 and yourself. Kagaya ni number 97. So ano yung sagot? Letter A. More than 4 factors. Mas marami sa 4. Letter A. Number 99. Sige. Number 38. Ito, common question na naman to. Social sciences. Ang hinahanap ko lang na word is malabend. Ulitin ko. Ang hinahanap ko po na word is, dahil banda nga sila, ang hinahanap ko is the malaband. Yun yung banda sa, anong malaband? Banda sa Malabon, the Malaband. Malabon Marching Band. Letter B po. Ang tamang sagot. Sige, punta tayo sa number 39. This one. Which of the following paintings earned Juan Luna a silver medal at the Exposición Nacional de Bellas Artes? Okay, the answer here, earned Juan Luna a silver medal. Ang letter A is not the correct answer. Mali po si letter A. Because the Spoliarium won gold medal. Ulitin ko po. Ang Spoliarium won gold medal. Hindi po silver. Mali si Spoliarium kasi hindi silver winning si Spoliarium, kundi gold medalist si Spoliarium. Double kill. Ang tamang sagot po, nanalo ito ng silver medal sa Exposición Nacional de Bellas Artes, ang The Death of Cleopatra or La Muerte de Cleopatra. Again, The Death of Cleopatra or La Muerte de Cleopatra noong 1881. So ito, I think ito yung pinakaunang Filipino painting na nanalo sa Exposición Nacional de Bellas Artes. And then ang gold naman, yun yung nakuha ni Juan Luna. Etong La Barca de Aqueronte, if you're familiar sa story ni si Charon Good, yung sa Greek mythology. Si Felix Hidalgo kasi at saka si Juan Luna, magkasama yan silang nanalo once doon din sa Spain, sa Madrid. Ang kay Felix Hidalgo naman yung La Barca de Aqueronte or the boat ba? Basta yung boat daw ni Charon, yung naghahatid sa mga patay papuntang impyerno.
That's Felix Hidalgo. Ito naman yung La Muerte de Cleopatra, yung nagpakamatay si Cleopatra via suicide. Via suicide. Nag-suicide si Cleopatra. Ayan. Letter. Ulitin ko po. Paki-screenshot. Sige. Kayang-kaya. Number 40. A form of matter that can be further simplified may either be blank. Ang tamang sagot is letter D. A mixture and a combinations. Mixture is, example ng mixture is, ano ba? Tubig at saka asin. Pwede mo bang paghiwalayan ng asin? Yes, we can separate mixture through, example, evaporation. Pwede mong tanggalin yung asin sa water through evaporation. Kung gusto mong gumawa ng coffee, that is a mixture. 'Di ba? Water and coffee. Pag gusto mong tanggalin yung mga brittles, yung mga beans, mga ganon, you can use hindi evaporation kundi filtration. But you can simplify the matters. Pwede mo silang ibalik sa dati. Ang compound naman is a group or a pair or a group of elements. Ibig sabihin lang, pwede mo pa siyang i-simplify into the basic elements. So, pwede mo pang paghiwalayin yung mga compounds. However, pag ang pinag-usapan na natin element or atom, hindi na po pwedeng ma-simplify yan because they're already in their basic form. Hindi sila pwedeng ma-simplify pero pwede pa silang ma-split. Again, magkaiba si simplification at saka si splitting. 41. All acid contains the element blank. Sige. The answer here is letter D, hydrogen. Ma-remember pa niyo si Invictus at saka si Lives. Basta may acids, letter D, hydrogen. Ang sagot dyan. Again, acids. Meron tayong hydrogen kung tawagin. Sa yung laman ng mga components that are acidic or di kaya basic. Kapag mas malami or mas kaunti yung hydrogen, it also tells us the acidity of a certain component. Yan. Okay, second chance. Number 42, science pa rin kasi medyo kaunti yung science natin. Ano? 2 pots of the same size are filled with boiling water. Tanong, one pot is colored white and the other is black. In which pot will water cool faster? Okay, sige. Ganito po. The answer here is, ganito, sorry. Meron kasi tayong mga different colors, right? Roy G. Biv. However, meron ding absence of color and meron ding white colors. Ang white color, it contains every color. Ang dark color naman, it absorbs, tama ba? Ayan. Ang white na color, it reflects all the, ang white na light pala, white light, it reflects all the colors. Ang black na color, or black light, it is parang absorbed, kaya walang nakakatakas, kaya dark color siya. Now, in this case, ang mga dark-colored materials are actually more heat absorbent. Kaya kung mainit ang araw or kung mainit kung mainit sa labas, wag kang magsusuot ng dark-colored na mga t-shirt. Kasi mas mainit, mas nagtatrap ng heat or mas nag-absorb ng heat yung mga black na t-shirt, mga black na polo, mga black na mga dresses. Again, black-colored materials can absorb heat faster. However, black-colored materials are also cooling faster. They can absorb very fast and they can emit or they can produce or they can throw away heat as well. Balance lang po yung mga black material. They absorb very fast, they throw it away very fast as well. Therefore, sila pa rin po yung mabilis magpalamig. Na-scam. Again, ulitin ko po. Ang mga black pots, ginagamit natin sila because they can absorb heat faster. Mas umiinit sila. Mas mabilis silang uminit, pero mas mabilis din po silang lumamig. Letter C. Ano ang sagot? Sige, black pot po ang tamang sagot. Mas madaling uminit, mas madali din siyang lumamig. Ganito po yung nangyayari. Yun. Sa white object, malalaman mong white ang object kasi white light yung nare-receive ng mata mo. Lahat kasi ng colors, dinideflect niya kapag white yung object. And itong Roy G. Biv, kapag nagsabay-sabay sa mata natin, white yung kinalabasan. Dito naman sa color red, paano mo malaman na red yung isang bagay? Kapag ang Roy G. Biv na color, yung white light that contains all the colors, tumama sa isang bagay, isang color lang yung hindi niya i-absorb, and that is color red.
Asan pupunta si red? Pupunta sa mata natin, and that's when we identify that that color is color red. Ganyan po yung way on how we can identify colors. For example, color green, mga leaves, di ba? Magre-reflect doon, papasok sa ay i-absorb niya lahat ng color except green. Yung green, yun yung mag-reflect sa mga mata natin. Yan pa rin yan. Si black naman, ito, ina-absorb lahat. That's very hot and also it's very fast in terms of cooling. Mali pa rin. Mali pa rin daw. Number 43. Ito, tamang-tama na to sa inyo. Who wrote Annabelle Lee? Who wrote Annabelle Lee? Yung story about namatay na babae, tapos mga ghost, mga spirits. That is EAP or Edgar Allan Poe. Sino naman nagsulat ng The Road Not Taken? Yung poem na The Road Not Taken. Sino nagsulat nun? Ang gawas ni Aggie dati, no? Yun. Ang kay Robert Browning, sinulat niyo yung The Ring and the Book. Si Robert Frost naman nagsulat ng The Road Not Taken. Si Mark Twain ang nagsulat ng Adventures of Tom Sawyer. Diba? Alam natin yan. Adventures of Tom Sawyer. Batch natin yan, generation natin yan. Sige, paki-SS muna. Okay, let's proceed to question number 44. Which desktop icon can be used to access the file and programs in the computer? Okay, ganito po. If you want to access files, sige, buksan mo ang documents. However, if you want to access all the files and all the programs, i-click ang My Computer. Letter C ang tamang sagot. Ulitin ko po, letter C po ang tamang sagot. Ang My Computer kasi, for example, kung i-click mo yung home button, nakikita nyo ba sa mga laptop niyo yung parang Microsoft Windows na key? Pag i-click mo yon, that is already, pwede mo nang i-type, My Computer. Sa computer kasi, you can search everything, as in lahat ng nasa loob ng computer. The setting, the files, the programs, and so on. Ang taskbar naman, nakikita nyo ba yung bar na nasa baba ng desk ng screen niyo? Yung merong Google, merong documents, merong PDF, merong VLC, merong Word, merong PowerPoint. Yun po yung taskbar. So you cannot access all files in the taskbar kasi pili lang yung mga icons na nasa taskbar. Okay? Easy access. Wala din naman pong My Briefcase. Hindi po to nag-i-exist si My Briefcase. Okay? Again, My Computer, i-search mo lang lahat, pwedeng lumabas. My Computer ang tawag doon. Anyway, it's already 12 noon. Balikan na lang natin later yung remaining 6 items.